ken nagasat nga rabi tayo manen mga kaharana. Dito manen aswang bahay dito programa tayon haranaan ka ayat ko. Aldaw iti 20. Aldaw iti Martes 20 ti mabilang iti bulan iti Pebrero. Tawin na 2024. Aldaw ti 20 kung nakmat. Kamusta kayo manen nga sang bayan dito yung programa tayo mga kaharana? Tingar manen nga wising kayo nga mayo kandingayan iti kaharana iti nga gundaway. Unos lang iti nasursurok nga may isang oras ngayon tayo pinaghihinarana. Kadag iti kaharana tayo kaya dati patulog ti surat winodaniw ta. Nawaya kay laeng iti dito nga programa tayo mga kaharana. Ngayon kayo patulog ta tayo bukit kitan. Babayin ka dati nga programa tayo. Programa tayo na puluan haranaan ka ayat ko. Kaya na kasta pa dagiti meta madawan pa buwan ti Facebook Live na imbag ken nagasat nga rapi tayo amin mga kaharana. Lawin sakbay nga rodman ngayon tayo rugyanan dito nga programa tayo mga kaharana kayo manisagutan iti ayog sunata pagbungad man dito nga programa tayo sunata na puluan tapno di ka maila. Ito'y at dagat tita at dayunay nagbaetan ta tiyakam mo no kasano ka musumit nge balagip na nga ta nubukod mo tay siksika buyaem kad letra tuta atwa di mo kadila marikna ay di bara ayat kuken ka tapnon si katay di unay maila alaem sursurat ko tain ka agbasa ngemno di mapnek tarik na agdayal ka tumawag ka ururayet tatawag mo biyak ko tapnon may katanday ta iliw mo pay angayet kasputi I love you sikalat balag lagip ko. Adaak dito'y adakat tita adayunay nagbaetan ta tiyakam mo no kasano ka usumit nge malagip na nga ta nubukod mo tay siksika buyaem kad letra tuta adwa di mo kadila marikna day di barat ayat kuken ka
malaglagip ko sikalat malaglagip ko. I love you. Alawen, di siya ngardman dete ya sunata na pulwan na tapno di ka maila biyak ko. Alawen na sagbay ngardman ngente yogi basa dagiti pangablao ti man pangalawin ngarde alawaten ngarde ti caller ti tangagundaway. Hello, caller. Kururahin ka lang sa kanya kasi ako Kumusta ka na Mami Linda Ramos? Yes, sir. Gusto, sir. Ano may pwede ti programa ti tangagundaway, Mami Linda? Ay, good ko, sir. Ipa-shout out ko lang sa dagiti karuba ko, sir. Dito po ko. Ni Justin Ramos, ni Mac Gibson, Sena G, ni Flor, customer cancer. Then, Wakman, sir, mag-request akman kanta. Natekid daw mo, Mami Linda? Take ko, sir. Rosalie Latan, purito ko dyan. Ako talaga nga paborito DJ nga sunata ya Mami Linda, Rosalie. Yes, sir. Balinti ko, sir. Duwati pakataking ka, ay pakataking ka. Ano pa dito may isa Mami Linda? Buka. Apo pebo ka. Alawen na Mami Linda. Awanan yung kakablawan Mami Linda. Wanan, sir. At karubak na. Kablawak. Ay, kablawak mga ruta. Ano na po ko. Isa, Marisa, akong asawa na, Emily, na ikat sa dagiti, sir. Ni awa na nga ni mga yahi, ipon yahi. Ito lang ti karubak, sir. Ay, dagiti ko. I-greet ko. Awanan, Mami Linda. Yes, sir. Tanusan na klat, sir, Bakit ang anusan nakmet Mami Linda? Ito talaga. Ito CRL Pilipinas. Iso nga kanayo. Nagpalpalod, sir. Ako talaga, isupay tinapamabali. Kinastan na. Nagpalpalod. Ito ang kakakarubak, sir. Tagap no kwa mangiganda lang tanasamit nga boses mo Mami Linda. Uy, nagmaya. Uray si ka, sir. Panadaragat. Ako nagtalulak nga anati CRL. Kanayo na si ka, sir, Mark. Ano kwa agyam-yaman aktihan ka na yung pinakayandingan ko dati nga programa Mami Linda. Tunggal mangmangigak dati boses mo bihag ko kunada na. Permi nga kaslang agrag o dati kaong gati pusok. Oray ta boses mo laeng ngayon nakmangmangigan maaling agak oray adayo ka man bihag ko sana ko na. Sir, talaga mayat nang ibanat na. Mayat na nang-ibanat mo. Sir. Mami Linda. Thank you, sir. Alawan, thank you, Mami Linda. Alawan, DJ nga ni Mami Linda Ramos, manipod di tayo Locosur. Kada kita kaharan tayo manipod di tayo Locosur. Happy listening, mga kaharan. Basta pwede tayo
karena ito met manipulation at tilawag iti Javier family ken Calixto family ken nakasapay kablaon tayo pwede iti nakasarsarita tayo tatay Aldaw nga nakasabayan tayo met nga napan gimatang diti grocery diti babata tayo ti stasyon di na magna ay si kasla lang madi ka man nakit-kita man nga nagprograma nga mangigag kasla lang kaboses mo deti dingding gikser ko na manipod deti kahara na tayo manipod titi pasil tat sa tatay ti paway nga istorya mo tatay may sanak mo't nga dati ay ayatek kunana adan bunga ti ara sa asmi ngam gaputi kinarigat naging nadayo kami kunana detay kadwag sir na paniti balasyo tao para lang iti masakbayan mi kunana kinang nanguran na detay bunga ti araras sa asmo when napintas ti kasjaya dati pangarap ti sagtumong kalmaysa lalo tagiti ada partner nan nga ato tagiti bunga ti arasaas nan nga nagsakripisyo da para iti masakbayan ti pamilya tagiti mapan iti balasyo tao di mo amo no anati kasano ti Gijarda di mo amo no kasano ti salon at da kasjay madete nakasarsarita tayo tatay kit ko awan na pakisukatak dete partner ko serta madi kami man naging anan sa kami man lang agsin na rita no iti rabiser ko na ngay mamadlaw ko ken madlaw na met no kasano ti ayat met tumanggal maysa basta ti mayat nga dete nagaputa nagadayo kayon nagtrabaho tayo may sa ti adayo at balasyo tao ay kita panunutim to matingkat deti pagragsakan labagi ay madidichay ti panunutim kat deti masakbayan iti pamilya sungarod nga nagsakripisyo ka para ti masakbayan naghangka nga deti daddo mo agsakripisyo ka para iti kayangan nga kunada agsakripisyo ka kapno umadayo ka kapno adati mangkayang kunada pero dalas benas ada damati kasjaya umadayo da no dati makita dati ta napananda talaga narigat. Kaya nakasapay, happy watching. Ito Ma'am Alma Parokya na imbag nga rabi ma Idol Marco na ito na imbag. Kaya nagasatmet nga rabi Ma'am Alma. Kamusta kan? Kamusta may tinaglabas nga lado Ma'am Alma? Kaya happy watching to Ma'am Maria Guillermo Danog na imbag nga rabi Sir Marco na ito. Kaya naawan na ni kuna na pa ito ni Ma'am Marie Minang Dear Berji Jarbis ko na ay baka mayat pala kawiwit ni Ma'am Berji Jarbis tata baka kalamis jayan na baka narigat pala nga ilukais na dete ay iyadayo na tayo pinang kawiwit na Ken kasabay sir pa-request man please tay ano sak thank you kanati manipod pala gini Ma'am Marie Guillermo Danog. Ken tay man sulisog ko namit ni Ma'am Mona Lisa Rosqueta. Ay dagam ni Ma'am Bergie ko na to
Good evening, sir. Thank you. Ingat. God bless ko. Happy watching, Ma'am Nena Rosales. Kaya nakastapay, happy watching to Ma'am Bergie Jarvis. Blessed evening, morning, wave Sir Mark. Happy watching Ma'am Bergie Jarvis. Sir Mark, pa-request man tayo agsubli kan ubiyag ko na ay madi agsubli di jayan Ma'am Bergie Jarvis. In galot ti sabali di jayan, in kawar ti sabalin. So nga madi mo nam na maing agsubli pa yun. Sir Mark, good evening good evening ng Jenny Ragasa, Beshi Ana Leia de la Cruz, Ana Flor de Lisa Asuncion, Natim Palanit Alona Claybel, Generoso Kemkem Junior, Ryan Dos, Avi Miguel, Zane Gonzales Felipe, Purauk level ko na ito. Again, good eve, sis Gloria Libet, Julieta Del Castillo, Eds Ramos, Rosqueta, sis Rosalinda Cristobal Agustin, Elina Libet, Eli Makugay ko na ito manibot pala yung kini Ma'am Verdi Jarvis. Happy watching mga kaharana. Ken hello Sister Maria de la Cruz. Happy watching ko na to. Manibot kini Mama Marie Guillermo Dano. Ken happy watching Ninang Mara. Ken happy watching to Sir Kevin Duldulao. Iti nataraking programa iti kadwa tayong programa iti every Sunday. Again, thank you so much for the mention, sir. Kung natin ni Ma'am Marie Guillermo Dano. Again, happy watching to Ma'am Irene Dahit. Good evening, karana ko na to. Babe, itay pa 5 a.m. pa nakariyak basically ni nga po. Talagang yunog-yug mo de kita mas muscle mo. Ayan, nasa pa nga yunog-yug mo de kita mas muscle mo, Amber Jervis. Iti konada nga rin ko yung basit datam bagbagim konada yug-yug yung basit tabagbagim kap no maikat data maikat data taba-taba na oras ang kabasit lang oras ang kadakulapan lang konada. Ken kasta pa kablon to pwede iti karanta dito ni Mami Angela Lawang manipod iti syudad ti Lawag. Happy listening Mami Angela. So na inte mga rada sagbangin tayo ipatpatulagi patangatang digiti mga blao yung mga karana inte man nagi patukar iti kayo kinid daw nga sunata ti man kid daw ni Ilocos Sur Girl. Nakita ka, nagduyusen, daytoy rin na. Pintas mo na idumduman, na maguto, daytoy sadya. Awanen makaarta, o bitwen ningget timnas, kaya rigam daytay sabo, nga apagukram. Aldaw ken rabi panunot ka, inuran oras, sika laing ubiyag ko, kakaysuna, aragsak ko, siyak tungatan, tay kagasatan, no bilang maikutan, day tasudi mapagpas
pagpasagan daytoy abyan. Rosalie, oh Rosalie, sikat ransak daytoy abyan. Ay ayaten ka ingat-inggana, oh Rosalie, biyak ko. Rosalie, oh Rosalie, sikat ransak daytoy abyan. Ay ayaten ka ingat-inggana, oh Rosalie. Aldaw ken rabi panunot ka inuran oras sika laing ubyak ko kakaysuna aragsak ko siyak tungatan tay kagasahan no bilang maikutan dayta sudi mapagpasagan daytoy abyan. Rosalie, oh Rosalie, sikat ragsak daytoy abyan. Ay ayaten ka ingat-inggana, oh Rosalie, biyak ko. Rosalie, oh Rosalie, sikat ragsak daytoy abyan. Ay ayaten ka ingat-inggana, oh Rosalie. Rosalie, oh Rosalie, sikat ragsak daytoy abyan. Ay ayaten ka ingat-inggana, oh No ipereng mo kanya dagita matang mariknak nga adda ibang pagang pinadas ko asikatay liklikan nga magari ti kinarukup ni Adan liklikan ka tunggal aguayas ka tapno mapendak daytoy rikna tatoy pusok kita darag tagikwa jakayat nga dagladingit gapuken ka marik nakasarbi sa may bisibi
kinaimbag mo kanya, pinangayed mo tikawaw abiyag, pinaragsak mo timalmal dayariknak, jak tupulos ken ka makasupapak, dikdikikan ka tunggal laguayas ka, tapno mapengdag daytoy riknak, datoy puso edatarag tagikwa, jakayat nga dagladingit gapuken ka. Ngem samet magawidan, nabilag na kita ikikitam, marik nakasarbi sa may bisibis, dito'y na'y kaunggan. Timbangat nga ro to'y riknak, nurumbeng na itiwan no saan, at supapakat na itaayat na iparparik na. Siya samet magawidan, nabilag na kita ikikitam, marik nakasarbi sa may bisibis, dito'y na'y kaunggan. Simbangat nga ro to'y riknak, nurumbeng na itiwan no saan, at supapakat na itaayat na iparparik na. Di na minsan nga aldaw, apan ako'y kuyog ta, napnuanan pinaragsak ta, kaslaawan patinggana, pulo sa tiyak ninamnama, di pagsinaan ta, luluwag di at patingga, liday nakmarik na, nutirabi, nagmay-maysa, si kalae, manunute, an-ano sa ikarigata, dito'y din na, ur-urayan ka, an-narigan, tiyak may-maysa, aglalo, no kailiw ka. Narigat numaminsan, numagnang namaka, itinapudno nga ayan, ugaw met kayam, numan panunute, ragsak tiyak patinda, karing-kari di kay nilala, nunapudno day taayan, nutirabi, nagmay-maysa, si kalae, panunute, an-ano sa ikarigata, dito'y din na, ur-urayan ka, an-narigan, tiyak may-maysa, aglalo, no kailiw ka. Nagsaem an-ano sa sikati kapuna, pulo sa
Panunute an anusa ikarigata dituiden na ururayan ka tan narigan tiyak may sa aglalu nuka iliw ka an anusa tan narika agsapul sa baling nga aya Lawehen, di singar man, di kita yaso na tangay kikinid daw mga kaharana. Yan, kasabayan, di nga may tultulagi basa da kiti pangablaw tayo nga madaman iti pabuyan na. Basta nga iti madaman iti padingig na. Ito yung programa tayo. Kablaan tayo pa iti karate met manipod iti banna. Happy listening mga karana. Basta pa iti karate met manipod iti Nueva Era dito pinili. Happy listening mga karana. Kaya nakastapay ko na ito ay Good Evangel Corpus Edwin ng Elis Bensan, Caridad Cayaban ng Flores, Caridad Torres Padamada, Sita Franco Elevaso, Ariston Evelyn Duldulao, Nora Odocayen Agbigay, Marlene Ramirez, Desi Basamot Dumlao ko na ito ay manood pa lang kini Mama Verdi Jarvis. Ken happy watching to Sir Vicente Agassi Druda. Good evening, DJ Mark. Watching ko na ito. Kamusta ka na Sir Vicente Agassi Druda? Medyo nabayag laiding hindi ko nakita nga nagboya ni Sir Vicente Agassi Druda na. Nagananan ka kanayon di tapagilyan. Ayan mo Sir Vicente. At ang arte caller ti tanga Gundawa hindi man pasang bayan. Hello caller. Hello, sir. Good evening. Naimbag yan nagasat met nga rabi yung caller. Anati may paida ti programa iti nga Gundawa. Ay, tawa man, sir. Si Babarka na ayat. Mang tartarabay. Magkukwak, sir. Ana nagante kayam caller? Jumar, sir. Na? Jumar. Jumar Patulayan. Batulayan. Taga ano ka caller? Si Marcos, sir. Ay Marcos. Ano may pa dati programa tayo Sir Jumar Batulayan? Mablawa man, sir. Target ni Barkada. Siya ka kumablaaw Sir Jumar. Nagiti papagayan ko. Yat nga. Kanya nga mang tartarabay. Programa, sir. Nga pagapindi. Tas kada Margie. Rina. Lorna. Data lang, sir. Dati kapi si Tapusom. Ay ni. Di mon kablaawan dati kapi si Tapusom nga kunada. Ala, sir. Ora. Dingin naman. Kay madama nga kumaw kawiwet. Ay si. Kada. Lamang, sir. Dingding nga. Alawan. Hinggang natisan. Awang araw din caller. Kumanin, sir. Okay na, thank you caller. Thank you much, sir. Ano mo at kuman mo bigat.
Gusti Apo. Alawen, agan anat kayo kan kanayon na caller. Yung kasta. Sir, thank you. Alawen, di dyan niya sa Radyo Mara. Kaya caller tayo. Happy listening sa Radyo Mara. Anat kayo kan kanayon. Amin katigiti kahara tayo kangaroon natin panaganaan na kangaroon natin salon natin ako nata dati pinang-render mo tayo bagyong kap nun maadaan kati kay ado nga pirak hanga di jati importante di kati ta salon at ore kasano kinaado ti kwarta no agkapsot iti bagi dumteng iti panagkapoy na hanga das deta pirak nga adakin ka kung na uri ka sa kinabak nang mo so nga ganaan tayo kan kanayon mga kaharana kaya na kasapay ko na to good morning ate Nelia Philo Gagaran nakalayat mo tay rabong nakalayat mo tay rabong talaga nga mamimiss na ni Ma'am Berje Jarvis dete rabong saluyot mas nga mente rabong sa mo pa lang malaukan iti laukan iti saluyot unay ket nga imas na nanamnan nga kunada kaya nagasapay kablawan tayo iti kaharana tayo iti manipod iti Bawa West iti syudad Libata kapi alis aning mga kaharana ni Mami Rosario Umawid hami listening kasapay ni Ma'am Norma Umawid kapi alis aning mga kaharana kaya nakastapay into no maminsan nga pinangibasa tayo dati dani nga intayin patulo din mga kaharana ta medyo isap-sapa tayo ito ti pumakada ta ngem ipatukar tayo ito tayo giti sunsunata latang ikinit daw ta anan baka mapantay no mo tibiyang malindi ta ospital wala na pa ito money can't buy everything Sir Marco na ito na punula unay deta Ma'am Ber Jarvis kanada nga rin deta ure kasano kinakaduk kwartam ana maipaay ti aming pagragsakam deta nagpaiso magatang naman iti pagragsakam pangsamantala lang may paay naman ti pagragsakam ng pansamantala lang. Kindeta kwarta, ori ka sano kinaado kwartam no talaga nga dete dumtengking ka dete alawig iti biyag nga kunada. Useless lata kwartam. Wala pa ito Ma'am Teresa Libed Loyola. Ang kumusta ka na Ma'am Teresa Libed Loyola? Kumusta? Nagkakan ka na yun. Napayagla din nga madi nagparamdam. Kunada buti pa yung multo. Kasla di ko gayam. Idi rabi nati Valentine's Day. Adda na kasarsarita kay G. Karubami. Damdamagik no kumusta mo ti Valentine's Day. Ti reply da ko nada kanya. Buti pa yung multo nagpaparamdam. Siya wala na ko nada. Nagkasangutan nga pasamak no kasya. Rapid toy kan kanayon ka masabi pa.
Hanbit nga pa nagkawiwit Mama Berjarvis nga mapanak iti hospital ngamin na baka mapanak manin damdama ti hospital Mama Berjarvis. Amoy no daddo Ma'am Berjarvis na sapa man nga pumakada tinumuti biyang nga maladaw maturog parbangon ay nasa pagit di gayam nga maturog pagkat titi alauna alas 2 kas jay awan na kawiwitan nga alsong nabanbannog ka nga rodin kumawiwit ka pa iti alsong pagkat nagmayatin no da kawiwitan pa nga alsong panagawid mo kumagat apo adatan na tala agbayo ko man adati na isa lang dudol ko man talamang bayon Mama Berjarvis no sumangpeta kon nagananad kamet kan kanayon na Ma'am Berjarvis. Kaya nakasabay ka blang tayo pwede kiti kahanan natin manin po iti nalasin paway iti Spirit of Family ni Mama Rio kasapay ni Sir Ruben ken dati nalasbang balasang da ni Ma'am Ati na Espiritu. Happy listening mga kahanan. Lain ka tadangarot pa iti caller tayo nga gundaway ta na pasang bayan. Hello caller. Hello, kuya. Coco. Uy, kuya. Kamusta ka, Coco? Okay lang, kuya. Kamusta ta pusong? Okay lang, kuya. Naragsak met laeng? Naragsak, kuya. Han na ka di marikrik na iti pait ni ayan ayat nga kunada. Haan, kuya. Amo deta na nagsampit nga panagayat no kasta. Iso kaya, kuya. Unay kat din nga nagsamitan nagimasin deta na tumpong nga mga kayan ayat mo no kasta Coco. Iso kaya, Hanga kasla ka dita duma sa una lang masaya ako na no bumaybayag kan kanin nanton tiluluana sa dako na. Iso kaya, kuya. Ton ano ka di masarakan tay tao nga para kanyak tay tao nga mangparparagsak kanyak ko nada. Iso katawa makarelate sa pa dati security guard tayon tanamin Okay. ano nga pinadas tinagayat ko na ngimno apay kastoy iti subad na Iso nagrigat kaya, kuya. kumaten nga matumpungan tay tao nga nakararis gara nagbayagin tay tao nga nakarara pa apen nga ko na no kas Iso kaya, tay kuya. sumangpitak kumamot kat isem ko dete ipasabat ko ken kwa nangem misuot tatta ko na Iso kaya, kuya. may pa dati programa ti nga gundaway Coco. Ikirit ko latan ni ayayatek nga dingdingig ko ang kuya no dingdingig so na ayayatek ko na yung sika lang talaga awan sa balik yan ang nagkakalayon Sigurado maangawan sa balin Coco. awan talaga kuya Amom isulat Coco talaga nagrigat maikalang iti ayat nga kunada. Dito ipatpatig mo iti napod nung di mo namnama di mo ni namnama nga iti bandang huli kunada isukat da kamet laeng. apay ko kuya tahan magaling nag-request kuya Ano ti request mo Coco? di man tapno di ka mailakin jay maikawak biyag ko Pay maikaw-kawa ka kan kanayon. hamat kiti kuya timsong ko lang sa pintas nga man hindi nakanta When Right na sa kuya Wen Amang nga din Coco. ang nagtila tayo kanayonan kuya dahil pinagawit mo kuya gananad kayo Kastamet kanya mga Coco ken ti sibubukel a pamilyam ken deti ipatpateg mo la unay isu kay kuya
mabalbalin ko mangket madi kayo nga agin inna dayon. Iso kay kuya. Dati ko tumalyaw kati abagatan, amyanan, laod daya ket tayro panala makit kita. Iso pa jedak matimayat ko lang kuya. Tanumangan ka, amin nga kutsara, pinagkitam tay kutsara, ropa na. Iso pa. Dati bayat. Tay sidsidaem nga ikan, tay pinagkitam ropa na. Tay timilmon kaget kasla, pinangtilmon panagayat na ken ka. Iso pa. Kuya. Alawan na koko awan nga ro din yung kakablawan koko. Kirit kulat da mamang gani papango pa kada kakabsat ko na ate kada kita kasi sit kulat ka dati ko. Alawan na. Ganda kalayo. Alawan na. Thank you koko. Sige po kuya. Maray kuya wet. Alawan di yan ni Coco mani po diti pagod po. Happy listening kadagiti karang to mani po dita pagod po. Nang ro naman kini Coco nga dadete ay na itinapod no. Sam iti panagayat ni Coco. Uray kan kanayon kami agin na dayo. Nang ro naman iti kaldawan ti Valentine's Day nga ko na. Adda kami man iti long distance nga kunana. Ngem hanto pulos agbaliw iti panagayat isag tumunggal may sa kanyami kunana. Kaya nga sa timayat. Dapat agin inayat lata. Iparparik na lata no kasano kina importante. Ti maysa ken maysa kada kayo. Dapat makontento tayo no ana dete mga ayat mangipat patay kada tayo. Hanga dete para de los buenos. Nagin na dayo dalang ay simapol ti siya balin gaputa mailiw ka no. Kaya do makasarsarita tayo no kasta banbanag. Kaya nakasabay ko na to, yabay sir mga kaganat. Agbabay nga sigod ni Mama Marigiliar mo dan. Imbag lang medyo isa pagti pumakadang ipatukar tayo. Na pumakadang ko na sa pangim ado pa dito iubra tayo no mo tibiyang dito studio. At madi nga ado dito nabati nga maubra Mama Marigiliar mo dan. Yung agawin nagtumot laing iti nasursurok nga alas 9 mga 9:01 siguro no agawin nakto. Happy watching Mama Flor de Lisa Asuncion. Yan kastapay ko na to ay nasa pagpakada nahanak nga nasa panagpakada service and tagasid rodangim ko patukar ko dagiti sunsunata nga hindi kayo kined daw. Nadangim ilipas ko nga nasa padati daddo mga naibati nga obra ka service and tagasid rodata ko baka mapanak manen na damdama ita ospital mapanak to manen mamalon. Kispagirigan lang napigpig sa ay may pelati salsalon at tay hot chocolate ka no pan ni Mama Bergervis imbes ni Mama Bergervis ti agiti dete hot chocolate hot na chocolate Mama Bergervis awamot. Alawen na dani upamor ko natin ni Mama Bergervis ada chocolate ni imbag pa ni Mama Bergervis ada lata chocolate. Ato nga ano nga
mga tamit maramanan manin tinumutib. Salamat lang maramanan tinumutibiyang tay ibagbagada nga sukulit no at dati agpadawat. Kapay ngem no gumatak sukulit ag sakit tarusok ko. No kanag ngem no padawat ket mayat mo at Member Jervis. Kapay nga takaso iti mariknak ko nag. Tano ipadawat dakit mayat mo at ngem no gatangag ag sakit tarusok ko. Alawain ka tenteng haruman nagipatukar dagiti asunata nga kini daw mga karana ken kasapa ente man na sagutan na ti sunata nga kidamet ni Ma'am Athena Espiritu manipot na lasin paway. Sakpay nga imadayo ka, nagkariak nga urayan ka, tawen man iti palabsen, jak tu itaas sa miren, tuy puso di mamali. Tung pagbiag day tatlaglag sulisog man iti tumte, jak tuwid na pasang bayan. Abot mo ngayak, isusoblin deto'y tanan, tato'y ayat apin nanawa, kastan tumeklang linkasumlian, kasikalaeng nang ikariyak, tuy puso kerik na, jakon kaya't di agayat, nudi sikat pagbanagan. Tuy puso't di mamaling, kung pagbiag day tatlaglag ipen, sumisog man iti dumte, jak tuwid na pasang bayan. Abot mo ngayak, isusoblin deto'y tanan, tato'y ayat apin
di jimangar dete ya sunata na puluan nagur urayag. Samit DJ nga sunatan nagmadya lyrics na. Ano pa ito ay bib agdigos ka hot chocolate. Ori madina agdigos ti hot chocolate hot na hot na konada. Yan kasabay happy watching to Ma'am Elia Makugay. Kunante good evening gayem sending hugs and kisses keep safe always kunante. Kaya nakasabay kablon to pwede kiti karanton manipod iti pinili ti Santo Tomas ti Fernandez family. Happy listening mga kaharana. Kaya sa pwede kiti karanton manipod iti Badok. Happy listening mga kaharana. Kain kita inting hardi patpatuloy pa dagiti yaso nata. Intay patangatang nagitikid daw yung mga kaharana. Ngayon masakbay dito hindi mampay lang iti pagsapulan iti istasyon tayo. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 8:23 agsoblikam to kalpasan dagitoy. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isang mapagpalang pakikinig. At ang programa na ito ay hatid nga po sa inyo ng Doc Herbal Product. So, alam nyo ba ang arthritis o kaya arthritis o kaya kapag lumalakad na nga po daw tayo, kaya tinatawag nga po yun ng arthritis dahil kapag lumalakad nga po tayo, meron nga pong arte na, kaya tinatawag nga po na arthritis. So itong tinatawag nga po ng arthritis, yung sa mga mahilig nga po dyan na umiinom o kaya magte-take nga po ng mga pain reliever. So alam nga po natin yung pain reliever, ang kinukuha o kaya tinatanggal nga po yan yung pain o kaya yung sakit lang. So ating pag-uusapan, bakit nagkakaroon nga po tayo ng arthritis? So unang-una, yung sa mga mahilig na kumakain ng mga matataas nga po na uric acid. So una, lalong-lalo nga po talaga yung sa mga meat o kaya yung flesh foods. So ibig sabihin yung mga pagkain, yung sa mga mahilig nga po na kilawin. So dapat ating nga po muna nga po yung iiwasan o kaya yung pag-iinom nga po natin ng mga energy drink o kaya pagkain nga po natin ng cakes, spaghetti. Yan nga po yung isa sa mga sanhi sa bakit nagkakaroon nga po tayo o kaya tumataas nga po yung ating uric acid. So, ang ating gagawin nga po niyan, yung sa may mga uric acid nga po, dahil kapag yan nga po ay ating mapabayaan nga po yan, sa pag-take nga po natin o pag-inom nga po natin ng mga pain reliever, unang-una ang sisirain nga po natin yan, ang ating kidney. So, pag once na masisira nga po yung ating kidney o kaya ang ating liver o kaya ang ating atay, so, kaya mahuhulog nga po sa mga komplikasyon. So, halos lahat yung sa may mga matataas nga po yung uric acid ay tumataas na nga po ang kanilang creatinine level. So yung sa may mga arthritis ang ating nga pong gagawin kapag meron nga pong luya o kaya yung sa may mga gas pain o kaya kabag nga po ng tiyan, ang ating nga pong gagawin, lalaga nga po tayo ng luya. Pagkatapos paglaga nga po natin ng luya, isang dakot lang po. Tapos, lalagyan nga po natin ng 1 hanggang 3 basong tubig at papakuluan nga po natin sa loob nga po ng 3 hanggang 4 nga po na minuto. At ayan nga po yung ating iinumin.
yung sa may mga arthritis. At yung sa mga rheumatism, pwede rin nga po yung gagawin nga po natin. Kukuha nga po tayo ng 1/4 nga po na kilo nga po niyan, o kaya meron nga po tayong olive oil, ilalagay nga po natin doon, ibababad nga po natin yan sa loob nga po ng 15 to 30 days, at pagkatapos nga po yan nga po yung pwede nga po natin na i-apply din nga po yun sa ating affected area, o kaya saan nga po yung masakit nga po na portion. At ito po si Dr. Inggito, kalusugan mo, kayamanan mo. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Sobra po ako nagpapasalamat sa Doc Herbal Capsule Super Gold at Doc Herbal Coffee 21-in-1 kasi dati nagkaroon po ako ng bukol sa gilid ng aking suso. Nang dahil sa araw-araw kong pag-inom ng Doc Herbal Capsule Super Gold at Doc Herbal Coffee 21-in-1, nararamdaman ko na unti-unting lumiliit at lumalambot ang aking bukol. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa dinuti ayan mo, iliw kuken ka din na palalo. Sumsum ka, hunayen, tuy puso, agun unoy aglailo ta arpad mo.